Kayo. Ayan po mga tabi nyo muna. Wag nyo muna. Ayan po mga kamot-moto, yung ping pong ball ay nihulog na lang. Ayan o, pinaanod. Ang tawag diyan ay mag-alay ng isang bulang ping pong ball. Mag-aalay. Ibig sabihin, kamot-mot, good morning po sa iyong lahat. Ito naman po tayo, panibagong araw, panibagong vlog, at tayo muling magpasalamat sa ating mahal na Panginoon at tayo binigyan muli ng bagong buhay, bagong lakas at panibagong pag-asa at panibagong hamon ng buhay. Maraming salamat po Ama sa araw-araw at lagi po kayong andyan at lagi niyo po kaming binantayan sa aming mga lakad at kung saan man po kami magpunta. Maraming salamat po Ama, maraming salamat po. Okay, right mga kamot-mot, ito na nga tayo'y panibagong yugto na naman to ng ating buhay at panibagong vlog na nga. Ito ay tayo'y pupunta doon sa ating sasakyan at tayo'y mag-check up at magpainit. Right mga kamot-mot, at today is Sunday. Have a nice day po sa inyong lahat mga kamot-mot. Magandang umaga, good morning at mayong buntag kaninyong tanan. Yan po mga kamot-mot. At ang aga ng ating mga kaibigan. Ang aga ng ating, ba't isa na lang yung ating dalang motor niya doon? ha? Kapon. Na flat? Bakit na flat? Ha? Sira yun. Ayan po mga kamot-mot, si Manny, ating mga guides. At maaga sila ngayon mga kamot-mot. At yan na nga, nandito na silang dalawa. Good morning sa inyong dalawa. At tayo ito, ang ganda nito mga, nagagandahan ako ditong ano na to mga kamot-mot oh. Yan. At yung entrada niya dito, dalawa to. Magpa-check up muna ako sa sakyan. Diyan lang muna kayo ha. At yan oh, nagagandahan ako nito mga kamot-mot oh. Ayan oh. Di ba? Naglubat naman ang putak. Ayan. Ayan po mga kamot-mot, mag-check up muna tayo ng ating sasakyan. At muli, magandang umaga sa inyong lahat. Yun oh. Ano ba yan? Naglubat man ang aking GoPro. Ayan po ang paligid dito sa Northwave Resort. At ito yung paligid oh. May mga palayan talaga to siya dito mga kamot-mot. Andun po yung kabundukan. At ngayong umaga na to mga kamot-mot, tong araw na ito ay tapos na po kami sa Barangay Gisit. At ngayon ay diyan naman po kami, dito lang malapit itong nasakupan ng area na to, Barangay Lagit Padilla. Dito lang po kami at sana maaga namin matapos mga kamot-mot. At yun na nga, kita-kits na po tayo mga kamot-mot kung ano ang ganun pa rin ang kanilang gagawin. Hydrology with Ma'am Pritch at Marge. Yan po mga kamot-mot, kita-kits na po tayo doon mamaya at tayo magpainit muna ng sasakyan. Right, good morning po sa inyong lahat. Bye bye po. So, mga kamot-mot, at magandang umaga po muli sa inyong lahat. At kami ay nandito sa Buda Resort at kakain kami. Kumain po kami ng almusal dito at yun na yung highway. At yan, at kami didiretso doon mga kamot-mot at may pupuntahan, yung may tulay kami pupuntahan dyan sa anong highway nga ito, pangalan nito? Pulong Highway. Ito po yung Pulong Highway na National Highway Pulong. Yan po, at pupunta kami doon sa may tulay po kaming pupuntahan dyan sa banda dyan mga sa National Highway Pulong.
Bugalyon. Right mga kamatmot. Yun po mga kamatmot, dito kami sa highway, boundary ng Labrador, at andyan po sila. Sinusukat lang po nila yung tulay mga kamatmot. Ayan po, at siguro bababa yan sila mamaya, depende na lang po. Ayan po mga kamatmot. Ayan po mga kamatmot, dito po kami ngayon sa Labrador. Yun po yung boundary ng Bugalyon, yung may arko doon. Ayan po ang boundary ng Bugalyon at Labrador. At dito kami ngayon sa sakop na po ito ng Labrador. Tatag Bridge. Yan po, Tatag Bridge. Yan, dito po kami sa mga kamutot. Maliit lang siya na ilog. At yun, doon sila. Right mga kamotmot, at ito lang po tayo dito kung susukatin lang tong tulay. Mga kaway-kaway ka ba? Natakbo ka yata ng presidente dito nagta-traffic pala, hindi pala. Nagta-traffic pala, hindi pala kakaway-kaway. Wala naman ay. Pusong ka talaga, Mariolito Oh, yan. Yan. Ayan po at ano to, patay na ilog? Buhay ka, may tubig. Hindi gumagalaw Sige, mabilisan lang, mabilisan. Sige, Bilisan lang. Sige, mabilisan lang. Yan po, sinusukat lang po itong tulay mga kamatmot. Yan po. Slow down. Ayan po mga kamot-mot, at yung haba naman ng tulay kanilang sinukat kanina, yung lapad. Ito naman mula doon kay Marge. Ayan po si Marge at si Goryo Dani. Mani. Man, Goryo ka daw sabi ni Kuya. Goryo. Ayan po. Okay na po. Ayan po. Tapos na. Ayan po mga kawatot, dito naman po kami sa isang bali pangatlong tulay na to, no? Pangatlong tulay na po itong aming sinusukat dito mga kamotmot sa to, sakop na to ng Bugalyo na po ito. Sakop na Bugalyo. Ito yung doon kami kanina sa dalawang tulay na sakop ng Labrador. Ayan po. Ganun pa rin po mga kamotmot ang gagawin. Sinusukat ang lapad at ang haba ng tulay. Ayan po mga kamotmot. Ayan. Ayan o, sinusukat. Ayan. Sa National Highway kami ngayon mga kamotmot, at mamaya na yung doon sa
mga sa barangay, barangay Lagitdel. Malapit man yun sa aming dinistambayan, at dito namin inuuna yung malayo. Right mga kamatmot, hindi rin ang Labrador at Bugalyon. Ayan po yung Bugalyon mga kamatmot. Bugalyon na yan dyan. Ang tawag dito sa tulay na to, Tatay Po Bridge, you know. Tatay Po Bridge. Ito yung pangalan ng tulay na ito, boundary ng Bugalyon at Labrador. Right mga kamatmot. At next na naman po ang aming hop, wag gumalaw, harap, oo. Yan po, tapos sa next tulay naman kami. Mga kamotmot, andito na naman tayo ngayon sa Braganza Bridge. Ayan po, Braganza Bridge. At andun po sila. Ito natin sasakyan, doon lang muna. At simpa rin mga kamotmot ang ginagawa, pero mas mas malapad tong ilog na ito, mas mahaba yung tulay na ito. Same pa rin po yung ginagawa mga kamotmot, sinusukat pa rin yung haba ng tulay at lapad ng tulay. Medyo mas mahaba to mga kamotmot. Ayan, medyo mula dito kay kuya hanggang doon sa kung saan sila kumpulan. Ayan, dito yung isang dulo, dito na side. Right mga kamotmot. At ito, malapad to na ilog, malapad siya. At yan may mga palaisdaan din dito. Siguro kasi may doon mga kamotmot, may mga kawayan nakatayo. Baka siguro may pispan dyan na ginagawa. Ayan po, andun sila. Andito lang po tayo. Right mga kamotmot, yun din may din doon, parang may lambat na paikot. Yan di ba mga kamotmot, siguro may ginagawang dyan, pispan. Right, at update lang po tayo sa ating gagawin. At pagkatapos siguro nito mga kamotmot, at sa na kami, diretso na kami sa barangay Lagit Padilla. Right mga kamotmot, magandang umaga po. Ang oras po natin ay 8:20 na ng umaga. Ang init na mga kamotmot, sana wag uulan. Right mga kamotmot, yung pala yan, yung may mga kawayan dyan na katayo, ang tawagin yan dito mga kamotmot, Skylab. Pero sa probinsya namin yan mga kamotmot, sa dagat naman yun, ang tawag doon pukot, ay bunsod. Bunsod ang tawag mga kamotmot sa probinsya namin. Dito sa Tabang, ang tawag niya Skylab. Yun nga, ganun pa rin yung sistema ng mahuli yung isda mga kamotmot. Di na siya makalabas pag makapasok. Ulitin ko lang mga kamotmot na kuha ng video. Ganun din po yung dando doon. Skylab pa rin po yung tawag nila dito sa probinsya namin, bunsod. Yan po mga kamotmot, mabuti na tanong ko si kuya, isang tanod ng barangay po mga kamotmot. Right mga kamotmot, magandang storage natin sa iba-ibang lugar natin na pupuntahan din. May mga ibang kaalaman tayo na mga tawag na mga ori ng pangingisda, ibang ori ng panghuli ng isda nila dito. Kaya mas maganda, may experience tayo tawag sa kanila. Yung sa amin na bunso dito, Skylab. Right mga kamotmot, doon pa rin sila sa sumilong lang po tayo dito mga kamotmot. Napakainit, init po ang kahit maaga pa, alas 9 pa lang, mainit na po yung panahon. Sana nga po wag po mulan. Right mga kamotmot, kita-kits na lang po tayo sa kabilang barangay.
Ulitin ko mga kamotot, andito po kami sa National Highway, Bugalyon Highway. Kanina doon po kami sa Labrador po. Pistolin siya. National Irrigation Dam. National Irrigation Administration. Lagit Diversion Dam. Ito po yung lugar na to mga kamatmat. Ayan o. Ang ganda. Ang ganda ng lugar. Pistolin siya. Yung mga kamotmot, tayo'y andi dito na ngayon sa barangay Lagit Padilla. At andito, ito po yung ilog na may dam, imbakan ng tubig para siguro to sa kanilang irrigation mga kamotmot, para sa kanilang mga palayan. At ando na po sila sa punta sila dyan mga kamotmot, yung kung saan yung ilog. Nandun na po sila naglalakad. Tayo andi dito lang, parada po tayo dito sa gilid. Tingnan nyo po mga bilaran ng palay mga kamotmot. Ito yan, at dito lang tayo maghintay sa kanila. At ang oras po natin mga kamotmot 9:07 ng umaga. At mainit ang panahon. Uy, kalansing. Ayan po yung palayan. Ayan po yung bilaran nila ng palay. Andun po sila pumunta mga kamotmot. Yung area na yan, andun po sila nagpunta. Ayun, pupunta dun. Ayan, tayo sa paligid lang po tayo dito maghintay sa kanila. Right mga kamotmot, ano, andito tayo sa mga palayan at sa mga nagbibila dito ng palay. Right, hintayin na lang po natin sila dito. Ayan po mga kamotmot, yung mga tumutubo na yung maliliit pa. Ayan naman po yung binhi, kumbaga tagod sa amin. Hindi ko alam kung anong tawag yan dito mga kamotmot. Tagod yan ang tawag sa amin, para naman tatanim naman nila yan mga kamotmot. Yung iba kasi dito nag-harvest na, yung iba hindi pa. Ang ganda dito sa lugar na to mga kamotmot. Nakapaligid talaga dito ang palay, mga palayan. Ayan po yung nandyan sa unahan ng konti. Malapit na rin siguro yan i-harvest, mga 1 week. Yung dito banda kulay ano na ang kanilang bunga. Doon medyo green pa doon banda. Ito yung malapit na, mga isang linggo na lang siguro yan. Right, at dito lang po tayo monitor.
Ayan po mga kamot-mot na andyan na sila. Nagsusukat na sila dito sa area na to. Ayan. At nalublob ka, Mars? Nalublob ka? Kanina doon. Basa. Dito, Hindi, yung basa kasi yung damit mo. Opo, kuya. Ayan po mga kamatmat. Kuya, maglalagay mo lang po. Kamatmat, andyan naman po sila. Dito pababa kami ng pababa. Galing kami doon sa area na yon. At pababa ka ng pababa, palapit ng palapit sa resort kung saan kami nag-stay. At yan po sila. Sukatin naman po nila yung tulay dyan. Lapad at haba. Maiksi lang yan mga kamatmat. Yan na nga, ito po parting side na to, yung palayan, at malinis na yung iba dyan basakan, na yung iba doon sa unahan, yung may malapit sa balay na bahay na pula. Ayan, may mga haharbisin pa dyan mga kamot-mot, at kaya dito tayo, standby lang po tayo dito, at napakainit na po mga kamot-mot, init na po yung panahon natin, at dito tayo mag standby, maghintay sa kanila, right? Grabing init. Nandito tayo sa Nia Dam Structure. Mga kamot-mot, ay kalami, ay. Ang ganda ng view dito, oh. Dam ng Lagit, Padilla. Ano pangalan nito? Tarka. Tarka? Tarka. Tarka Dam. At ito mga kamot-mot, napakagandang lugar dito, oh. Ito yun, tulak. Lalim mo. Naulog ka dyan, wala na. Magtulong ano. Dapat may railing stick po eh. Oh, may slide oh. Ayan o, ikotin natin dito sa kabila. Ayan po mga kamot-mot, Larka Dam. At dito po tayo, ito po yung paligid ng Larka Dam. Napakaganda dito mga kamot-mot, oh. Yun, may mga bata dito nagtatalunan. Ayan. Ayan po, oh, napakalalim. Wow! Sige boy, talon boy. Ayan o. Ayan po mga kamot-mot, oh. Ayan, napakaganda. Gaano to kahaba? Ayan po mga kamot-mot, dito tayo sa Larka Dam, Lagit, Padilla. Larka Dam? Narka? Tarka? Tarka Dam pala to mga kamot-mot. At yan o, may hanging bridge pa doon. Yan o, napakaganda. Ha? Oo, mamaya ano natin to. Kita naman yung lahat kasi nasa ito, kita rin to lahat to eh, pag ito ginagamit ko. Yan o mga kamatmat. Makainit. Ito po yung nakasulat dito mga kamatmat. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, pinagbawal ang pagligo sa lugar na ito, lalo na sa mga bata. Kung sakaling hindi maiwasan, iba yung pag-ingat at mahigpit na ipapagbantay ng mas nakakatanda ang kinakailangan upang disgrasya ay maiwasan. Yan po ang ano dito, alituntunin
Ayan na nga, tapos na yan. Yan ang alituntunin sa nakasaad dito, nakasulatan, kaso nga lang po may mga batang naliligo. Hindi po yan maiwasan talaga sa ganitong lugar, ganitong napakagandang dam. At napakalawak nito mga kamot-mot. Gusto ni Kuya Mari sama sa vlog. Laging kasama yan. Laging kasama yan. Lagi yan. Si Martin, si Kuya Mario, si Manny, at sino yun si Kuya isa? Kuryo. Ayan po, at silong lang po tayo. Aray ko, nanghihina na ako, malambot na tuhod ko sa init ay. Mamaya picture tayong yun po mga kamot-mot, at unti-unti pong dumadami po yung mga tao ditong naliligo at namamasyal, or maliligo siguro to lahat. At ito po yung paligid. Ayan po mga kamot-mot, at sila nando doon. Din ako sumama mga kamot-mot dahil mainit at mataas po yan. Mahirap bumaba po doon sa may baitang-baitang to. Ang ganda mga kamot-mot, di ba? Yay! Ang ganda ng lugar mga kamot-mot to. At ando na po sila. Malapit na po sila doon. Hi kuya, sa vlog ko. Ayan o. Ayan po mga kamot-mot, at daming naliligo. Unti-unti na po dumadami yung tao. Right diba ang ganda ng view mga kamot-mot. Dito mababaw, dito mababaw. Doon banda malalim po mga kamot-mot. Right, ang ganda ng paligid. At may sounds mga kamot-mot. Atayan nyo na yung sounds, puputulin na lang natin kung oo. Yan si Ma'am. Galing dito, welcome to, ganon. Yan si Ma'am Fritz. Ganon mo. Hayaan mo na. Gawin namin, ako gagawa. Sige, sige. I-post mo muna. Ikaw, bala ka. Gawa ka ng intro vlog mo. Galing Babalik ko sa'yo, kuya. Bye-bye ka. Bye-bye mga kamot-mot. Sige, gagawin natin yan. Anong gagawin kong intro? Record na. Ayan. Paulitin mga kamot-mot. Yan si Manny. Yan si Marvin. Ano sasabihin mo? Ngisi lang. Ayan si Kuya. Si Kuya Mario. Ito yung pinakabata namin na guide. Sana, huwag niyo kaming kalimutan sa susunod. Sige, ulitin mo. Sana, huwag niyo kaming kalimutan sa susunod. Yan. Balik niyo. Yan po, wag daw kalimutan si Kuya Mario. Kalimutan na natin to. Kalimutan yung lahat. Wag lang ikaw. Huwag lang sa akin. Yun. Yan po, at tapos na po kami. At uwi na po sila mga kamot-mot. Salamat sa inyo Kuya Mario ha. Manny, salamat ha. At sa sunod uli na kabanata. Minutes lang kayo. Yan. Huwag niyo kalimutan pala. Kuya Mario, iwan mo na lang yung ano mo. Top box. Hindi sa akin kay Manugang. Yung itak na lang. Kabigay nung kasama mo yung kusiniro. Oh. Ayun nga. Sa sunod lang ha. Kaso wala na, di na ako. Kailangan mo pa upload yung panja. Doon sa Tarka. Ha? Kailangan mo i-upload yun. Alin? Yung kanina. Baka bukas pa to kasi dugtong ko pa to hanggang pa uwi namin eh. Ay. Pero kahapon na Oo. hindi niya napanood. Hindi mo panood eh. Ayan, at ingat kayo sa pag-uwi. Bah, putik. Bah, parang kabayo din pala tong motor nito eh. Okay, ingat kayo, ingat. Yan, ingat kayo. Sir, ingat. dito ko na hindi kayo. Kamao. Yan, kamao. Ano kasi? Yan, Ito yung ting pala. dapat dito mo nilagay. Mababasa dyan, sir. Bakit dyan di ba nababasa?
Uy, sa ginto. Ano yan? Kahit nababasa yan. Didikit ko na lang. Waterproof? Oo. Eh, Sige. bye-bye. Sige, ingat kayo, ingat. Sunod uli ha. Huwag kayong magsawa ha. Ayan, si Kuya Mario. Kuya Mario, huwag magsawa ha. Ingat, ingat. Ayan po mga kamatmot, ando na po sila. At tayo'y andito na kami sa North Wave Resort. At magpapahinga kami sandali. At siguro mamaya ay uwi na kami ng Manila. Right? Okay po mga kamatmot. Init. Init po mga kamatmot. At tayo'y magligpit muna dito sa ating mga gamit. At ayusin ko muna itong mga gamit dito. Para ready na kami sa aming pag-uwi mamaya. Okay, mamaya na lang po mga kamotmot. Bye bye. Yo, what's up mga kamotmot? Magandang hapon, magandang tanghali po sa inyong lahat. Tapos na po kami sa aming ginagawa mga kamot, sa aming trabaho. At tayo ay dito na sa resort. At nandito na tayo sa loob ng ating kwarto. Tayo ay magpapahinga muna sandali. Nailigpit na rin natin yung mga gamit na aming dadalhin. Na iayos ko na sa loob ng sasakyan. At yun na nga. Tapos na po kami at mamaya siguro pauwi na po kami ng Manila. At kami na papahinga lang muna. Sandali kay grabe napakainit mga kamotmot. Galing po kami sa isang napakagandang dam sa Lagit Diversion Dam. Nakalimutan ko po yung tawag doon, basta may tawag sila doon sa lugar na yun, kasi doon sa unahan na side mga kamoto, parting left side, pag nakaharap kayo sa dam, mga private na daw yun, may mga may-ari doon sa mga lote na yun. Kaya kumbaga sa kuan mga kamot-mot, yung dam nakadikit lang doon sa mga private area. Yan nga po, at tayo ay magpapahinga muna sandali, maliligo bago tayo lumarga mga kamot-mot pauwi ng Manila, Quezon City. Right? Yun na nga, siguro mga kamot-mot, dito na natin tatapusin ang ating vlog at tayo magpahinga muna. Siguro mag-vlog po tayo ng pauwi kung saan tayo lugar dadaan. Yun na nga, magandang araw po sa inyong lahat at magandang tanghali. Ako'y magpasalamat po sa inyong lahat at sana po ay andyan lang po kayo palagi at lagi po nakasubaybay at nakasupport kay Kamotmot TV, Joselito Dupalco, at maraming salamat po sa inyong lahat. At yung naka-steady at lagi pong nanonood sa ating mga video, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa ating mga bagong subscribers, viewers, silent viewers, maraming pong salamat po sa inyong lahat. Yun na nga po, maraming salamat po sa inyo lahat at sana po ay patuloy nyo pa rin akong suportahan. At hanggang dito na lang ang ating vlog mga kamotmot, at may kasabihan po tayo, ang paa lagi sa lupa, ang mata sa langit. At kita-kits na lang po tayo kung makapag-video pa tayo mamaya mga kamotmot habang pauwi tayo. Right? At yun na nga, hanggang dito na lang ang ating vlog. Magandang araw po, magandang tanghali. Bye-bye po. See you next vlog. I love you all po mga kamotmot. Bye-bye. See you next vlog. Bye-bye.